Yun, what's up mga ka-travel? Wala muna tayong fishing and kasama natin si Mama tsaka si Madam tsaka si Yoda. Punta muna tayo sa puntod ng lolo ko tsaka ng lolo. Linisin muna natin undas 2021. Let's go! So ayun mga ka-travel, papunta na kami sa Pancho, no? Sa San Juan Cemetery. Kasama natin si Yoda. Eto Yoda kasi ngayon lang ang makakalaya. Tapos kasama natin si Mama sa likod. Lilinisin lang namin yung Panchon. Tapos ayun, undas 2021. Let's go. So ayun mga ka-travel, malapit na kami. And balita ko may mga nagtutulos na din dito ng kandila. Kasi nga November 1, sarado to. So ang gagawin namin, sabay na rin kami tulos ng kandila nila Mama and linis ng puntod nila Lolo. So dito tayo sa na to, so may Panchon. Yun. Yan. So ito may checkpoint din sila kahit pa paano kasi nga COVID. And then tayo naman ay didiretso sa parking. So ganito kalamig dito mga ka-travel. Ewan ko lang dun sa mismong puntod ng lolo ko. Pero yung entrance niya mapuno, mahangin. Ayun, medyo may mga tao na din na naglilinis. Yun, sana sa mga nasa ibang bansa dyan may nakapunta dito na mga kamag-anak nila sa San Juan Cemetery. Makikisuyo na kami na sana matuwa kayo dito. Yun. So ayun, nandito na kami sa Panchon. Punta kami sa Panchon nila Lolo. Doon sa parking guys. Let's go. So ayun mga travel, nandito na kami sa puntod nila Lolo. Ayun, kasama natin si Yoda. Nakililim muna kami sa kabila. Kasi dito malilim, tapos kay Lolo wala pang bubong. So pakita ko sa inyo, lilinisin ko yung araw. So ito yung puntod ng Lolo ko. Before and after natin to mga guys. Tindi. So ito yung before. Ayan, ito yung before. Ang daming damo, ang daming madudumi. Lilinisin ko yun mga travel. Yan, let's go! So ayun, magtanggal muna tayo ng mga puno. Ako naman. Let's go. So ayun mga ka-travel, pagod ako. Pagod ako dun. Ang daming pinutol na puno. And yun nga, sa sobrang tagal na hindi nalinis. Ayun, napuno siya ng damo. Pero anyway, kaya-kayanin natin to kasi minsan lang to. Yun, isang best lang sa isang taon. Kaya para sa mga nagmahal sa ating lolo't lola nung tayo bata pa, linisin natin puntod nila. Tara, maya-maya lang konti. Let's go! So ayun mga travel, habang naglilinis kami, gumagala naman si Yoda. Kasi yun lang yung time niya para makawala eh. Yun. Yods!
yun mga ka-travel, tapos na nating isisin, tanggalan ng damo. Pawalisan na lang na mami. Magkapahangin lang kami ni Yoda, napakainit kasi. Yun linis na Tara na, papahangin tayo. Yoda! So yun, nakagala na may bugok. Tara, dito, huwag sa putik. Hindi dyan, dito. Yoda! Yan, punta muna kami dito sa park. Kasi huwag ka magpatek. Hey, good boy. So yun, nakagala na naman yung bugok. Gagi, di pa tayo uwi. Hoy! Di pa tayo uwi, sarado yan. So yun mga ka-travel, nandito kami sa park ng sementeryo ni Yoda. Yun, pinapahangin ko lang si Yoda kasi ingal-ingal doon, ang init. So dito malamig, maraming puno. So yun, tas ang laki ng pansyon o yung San Juan Cemetery. Diyan nakapuntod yung manlolo namin sa gawi dyan. Tapos pag inikot mo ito mga ka-travel, ang lawak. Ito yung park. Nandito kami ni Yoda ngayon. Kasi ito pa, malayo, ang daming nakalibing dito. So yun nga lang, nakakalungkot lang kasi hindi sila madadalaw kasi sarado ito ng November 1 and November 2. So yun, yan, pwede kayong magdala ng aso dito. Pag-gala-gala ng aso dito na pwede nyo paglaruin. Katulog nito, ang kulit ni Yoda. Takbo ng takbo, Yods. Takbo higa. So ayun mga ka-travel, tapos na nating linisin tong pansyon ni Lolo tsaka ni Lola. So ito na yung itsura niya ngayon. So nawala na yung mga damo niya, tapos yung puno niya sa taas inisis natin, pumuti-puti na siya. So ayun, let's go! So ayun mga ka-travel, tapos na kami maglinis ng pansyon, pauwi na kami. And sana natawa kayo sa video namin, kasama namin si Yoda, tsaka si Mama, tsaka kasama natin si Madam. Pauwi na tayo and sana linis natin ng mga isang pansyon. Sana next year balik na tayo sa dati. Kasi pagka November 1 nakikita-kita magpapamilya, pupunta sa mga namatay na ng mahal sa buhay. So ayun, sa lahat ng nanood dito, maraming salamat po sa X2 Travel and sa mga bagong kaibigan natin sa YouTube. Please subscribe, share, and hit the notification bell para mapanood mo yung mga video ko pa. So shoutout nga pala sa mga kaibigan natin si Kuya Ryan, si Fishbuster, si Boss Il, Boss Il, get well soon po sa daddy nyo. And si Kuya Dave, si Joel, Kuya Undong, Kuya Sapat, Kuya Chris, and shoutout kay Mami Linda at saka kay Papa Pits. Ayun, shoutout sa lahat ng nanonood. Bye bye guys, see you next vlog.